Hello everyone! May gusto na sana i-share sa inyo regarding sa video capture sa OBS. Usually, ginagamit natin is webcams, diba? So, kung wala kayong available webcam, you can make use of this. I-download nyo lang itong IVWebcam from Google. Download lang nyo yan. And then, from your phone, kung Android kayo, hindi ko pa na-try sa iOS, download nyo lang din yung IVCam sa Play Store. Okay? And then, all you got to do is click nyo lang yung IVCam nyo sa phone nyo. Hindi lalabas dyan. Yan. Pasensya na, hindi masyado na-focus. Searching for IVCam PC. Okay? So, buksan na natin ang IVCam natin sa PC. Masyadong bright kasi yung ating monitor. Yan. Yan. And then, click nyo lang itong plus sign sa inyong cellphone. Then lalabas na yung IP address. Then connect. IP address ng yan. Wi-Fi nyo yan. So guys, that's me. Yan, hindi pa ako nag-ahit. Yan. So pagbaguhan, first time mo pa lang gamitin itong application na to, mag-feedback agad yan kasi pati audio ng audio ng cellphone nyo, ika-capture niya. So punta lang kayo dito sa burger menu, yung burger menu natin, then go to play audio to, then click none. Okay? Para hindi lalabas yung audio, mag-feedback yan. So pwede nyo yung settings ng IVCam, pwede nyo rin i-manual yan. Pero sa akin, sa OBS ko na siya babaguhin. Yan. So, okay na yan. Okay na yan. Kasi importante sa atin lang naman sa OBS yung video capture. Yung yung sa audio natin, sa microphone na natin yan. So, gagawa tayo ng scene. Yan. Gumawa na ako ng scene. Then, source natin. So, gawa tayo ng video capture device. Gawa tayo. Yan. Then press OK. Then piliin nyo lang itong E2E Soft IVCam. Then wala na kayong babaguhin. Then press OK. Then that's me. Then yan. Baguhin lang ninyo yung resize lang ninyo. Okay. Yan. Resize lang ninyo yan. Toggle nyo or make use of the Control, Shift, and Alt with your left click para ma-resize nyo yan. Okay, anong purpose niyan? Bakit ganyan ginawa ko? Pwede ko naman kasi i-swivel left to right, ganyan yung camera ko. Bakit ginanon ko, sinadya ko yan? Kasi para makita nyo na pwede nyo naman kasi i-flip yan. Yan. So, right click nyo lang yan, then go to transform, and then rotate natin, halimbawa 90 degree. Yan, pwede nyo gamitin sa streaming nyo. I-minimize nyo lang nyo. Lagay nyo sa sabi dito. Yan. So, that's it my friends. Sana nakatulong. Pero I cannot really vouch kung tatagal siya. Lalo na kung may tawag kayo sa phone nyo. Ayan, saka sa mga disadvantage din is, syempre phone yan, nalulubat din yan. So, kailangan nakasaksak din yan kapag ginagamit nyo. And kung may mga notice kayo for calls or video calls, ganun, audio calls, yan. I got vouch na magpa-function pa rin yan kasi hindi ko pa na-try na may tumatawag. Pero na-try ko na siya, ginamit ko na siya noon sa mga ibang OBS projects ko na dire-diretso naman ang streaming ko via my phone's camera. Okay? Kasi wala pa akong yung laptop camera ko, hindi siya ganun talino, so ginamit ko ang aking phone. Okay? So yan, sana nakatulong sa inyo guys. And again, this is Xitzuka ChillPad. Don't forget to like, share, and follow my page. Thank you so much guys.